Uy! Hoy! Ano yan? Ano yan? Kayo na ba ulit? Uy! O bakit nandito si Aris? Hindi ko alam. Sumasama? Wala! Seryoso ba? Wala yung mga sinasabi ni Kalabaw? Wala, hindi ko nga alam pinagsasabi nun eh. Ano nakita ko? Nasasaktan ako bilang boyfriend mo. Malapit na kita sagutin. Pero nung nakita ko tong ganyan, nakita ko kayong ganyan ni Aris, mas lalo lang ako nasasaktan. Jay, sinasaktan mo yung damdamin ko, Jay. Alam ko namang mahal mo ako, Jay. Ayaw mo na sabihin sa kanila eh. Oh. Diba? Naiiyak ka ba na sabing mahal mo si Kalabaw? Hindi. Oy, anong meron? Ba't ang sweet ng dalawa? Ito na ba yung sinasabi nilang J-Res comeback? Pero hindi talaga mawawala yung mga epaloids, no? Andyan talaga si Kalabowski, no? Nanggugulo na naman siya, par. Mga tao sa bootcamp, baka pwede nyo yung pakigising na si Kalabaw. Sabihin mo, gising na, nananaginip na naman siya. Anyway, mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Cirque, pakarir again. Ngayon naman, mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Sob 150. Ano pang inaantay nyo? Umpisahan na natin to. Let's go. So yun guys, galing nga pala akong labas at bumili ako Nasa labas ng ka na lang. paboritong pagkain ni AJ guys, which is yung siomay tsaka siopaw. Pero nalagay lang siya sa guys, sa kanin. At yun, nga pala guys, si Boss Kalabaw nga pala to, ang magiging future wife ni AJ at magkakaroon kami Future wife ang puta. Okay ka lang, babakalaw. Sabi ko na sa inyo, tulog to eh. ng 12 na anak. At yun guys, samahan nyo. Tara, puntahan natin si AJ. Ngayon kasi guys, beside siya eh. Kailangan niya ng alaga ko. Uy! Sob! Uy! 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 Ano yan? Ginagawa nyo kay Bibay. Bakit? Tulungan mo naman ako, Sob. Tulungan kita saan? May binili kasi ako kay AJ eh, no? Siopaw. Uy! Saka siomay. Hindi mo ah. Oo. Nasa taas. Nasa taas. Punta mo na siya, nasa sa kwarto niya. Jay, baka pwede mo samahan, Sob. Kung ano pa mo? Kahit taga-video lang. Okay na, taga-video. Ako pa. Ako pa taga-video na nag-video naman ito. si 150. Ito wingman mo. Tamad na tamad eh. O sige na, tara na. O tara na. Sige na, akit ka na dun. Hindi, alam ko kasi favorite niya tong ano eh. Ano ba binili mo? Ano, siopaw na nakalagay sa good rice. Siopaw na nakalagay sa Good rice. good rice. Baka kanin yan. Ikaw rin to, siopaw. Ano na siopaw yan? Siopaw rice? Ano yun? Sige, pasukin mo na. O, puntahan mo. Ayun lang. Uy, AJ, ano to? Oh! AJ! Ikaw, Aris, ano ginagawa mo dito? Ah! Wala ka man lang pakundangan. AJ! Ano tong nakita ko? Ah! Ano yun? Nasasaktan ako bilang boyfriend mo. Ha? Anong boyfriend? Tetso, ba't ganun? Boyfriend. Ba't ikaw, ba't ka nandito? Bawal ka dito ah. Nagahan ko may sakit eh. Sabi nila ate ko rin eh. Oo nga. Eh, Jay, ano ba naman yan, Jay? Sinasaktan mo yung damdamin ko eh. Tindi ah. Sabi ko, lalo sumasama yung pakiramdam ko sa iyo eh. Binilang ka niya ng siopaw. Binilang Oh. kita ng siopaw, oh. Tsaka siomay, paborito mo to, di ba? Ikaw pa nga nagutos sa akin eh. Sabi mo, bilang kita na ito. Wala naman ako Ha? sinabi. Showbiz Walang talaga. sinabi. Uy, bakit mo kasi sinabi, Bert? Wala ko sinabi. ito si Berto yan. Jay, so, sinasaktan mo yung damdamin ko, Jay. Alam mo, malapit na kita sagutin. Pero nung nakita ko itong ganyan, nakita ko kayong ganyan ni Aris, mas lalo lang ako nasasaktan. Hindi nung lagnat na ito. Ikaw ata nilalagnat ka lang. Ikaw ata nilalagnat ka Gusto ko labo. naman sabi ng Pa-check up mga yan si nararamdaman Kalabaw. sa akin. Ano ba talaga? Ano ba talaga nararamdaman mo sa akin? Ha? Hindi Kasi, kita maintindihan eh. kasi Jay, pag naging tayo, Jay, lahat na nakikita mo, Jay, kaya kong bilhin. Oh. Yun naman pala eh. Yung langit, gagawin natin yung fair na, Jay. Hindi mo. Hindi mo naman. Ang lapit mo naman, Kalabaw, puta na. Nananahimik yung langit, gagawin mo yung piernong, bobo ka ba? Nakakatakot ka. Jay, tanong. Jay, Pucha. joke mo ba si Kalabaw? Hindi. Oh, hindi naman pala eh. Pero may pag-asa maging kayo. Meron. Oh, hindi rin. Patay tayo dyan. Wag manahimik ako, Lim. May pag-asa ba si Kalabaw sa'yo? Wala po. Oh. Ooh, busted. Busted.
Jay, sinasaktan mo yung damdamin ko, Jay. Busted Alam ko na, namang mahal par. mo ako, Jay. Ayaw mo na sabihin sa kanila eh. Oh, Diba? naiiyak ka ba na sabihing mahal mo si Kalabaw? Hindi. Oh, Kami dyan, busted na po. Di, Bert, mahal ako ni Jay eh. Sinabi niya eh. Ano yan? gogo. Sinaktan mo lang yung feelings mo, Jay. Uy, ano yun, Jay? Ano po? Ano yun? Ba't, ano yun si Kalabaw? Ba't ganun? Hindi ko din alam eh. Ha? Hindi ko din po alam. Uy! Hoy! Ano yan? Ano yan? Ah! Ibang klase ka talaga, Aris. Weh! Siguro hindi mo sinasabi lang sa social media. Kayo na ulit. Hindi ah. Yung totoo. Hindi po. Uy, ang daming fans na nag-ano. Huwag kayo ganyan. Kayo na ba? Hindi nga. Lalo sumasama pakiramdam ko sa inyo. O bakit nandito si Aris? Hindi ko alam. Sumasama? Wala! Nguyingiti si AJ, Hoy, par. makita kayo ni Jeron. Sige, magkiselos na naman yun. Ikaw, Butchik, tumahimik ka nga. Di mo... Natutulog ako sa Tulog. Ulo ko, tara na. Pero hindi, seryoso ba? Wala yung mga sinasabi ni Kalabaw? Wala. Hindi ko alam. Pinagsasabihan niya. Guys, assuming guys, no, assuming. Puta, assuming. Uy, Aris. Uy, Aris. Tangina mo, paano ka nakapunta dun? Di, so, tinawagan kasi ako nila Ate Colleen. Sabi nila sa akin, Res, may sakot si AJ. Alagaan mo naman. Tantin! Ano? Bawa ka. Jay, matindi rin to. Alam mo kung bakit? Oh. Yaki! Yakis. Nakaupo si Jay sa legs niya. Uy! Simple ka lang din ah. Ina, yan, iyak na naman si Kalabaw, pre. Oh, sad boy. Naku, patay tayo dyan. Yung siopaw niya na nasa kanin na ano. Taka na kasi bumili ng siopaw, nasa lagay ng kanin. Ano? Sad boy. Nakalagay rice, kanin siguro pala na yun. Gogo, sad boy si Kalabaw. Tingin na kasing yun. Sabihin mo kayo, hindi naman kayo. Ang lakas na naman sa'yo. Assuming yung puto. Baka mag-video dyan. Nasasaktan ako yung tao eh. Oo nga. Kaya nga naman magluksa. Par, may pag-asa nga yata talaga yung J-Res na mag-comeback. Yan ang inaabangan nating lahat. Sana naman magtinuna tong si Ares. Hindi na yung mga katulad na ginagawa niya dati na pagka okay sila, alam mo yung lolokohin niya si AJ kasi sobrang mahal na mahal nila isa't isa. Parang pakiramdam ko nga, tinadhana sila, no? Ginawa sila ni Lord para sa isa't isa. On the other note, nalulungkot ako para kay Kalabaw, par. Bakit ganun? Ba't parang, Diyos ko, yung mga tirada niya mukhang nakakatakot, pre. Nagawin daw niyang impyerno yung langit. Gagawin po, ang daming alam. Pero ito na nga, no, seryoso mga boss. Baka lalong titindi yung galit ni Kalabaw dito, tsaka ni Jeron. Tapos, pag napanood pa ni Jeron to, pre, naku, talaga. Ang mangyayari dito, talagang magsasanipersa na yung dalawa at hindi natin alam kung anong pwedeng magawa nila kay Ares, par. Ay, naku, nakakapanapanabik ang mga susunod na mangyayari dito, tol. So yun mga bossing, abangan natin yung mga susunod na kabanata dito, syempre. At yun na nga po mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share. Hanggang sa muli, paalam! Sir Kivia, peace!